tatlo ang kataon at motorsiklo. Ang mga grupo ni Joel magsasakripisyo. Hindi po nang namatay. Iliga ko, ang gamiton ako kung kamot. Yung pamilya, ma'am, kung sa bayan, wala man sila kung saan sila mo kumukuha ng pera, may bayad sa akin. Kung minsan lang, kung magbigay sila ng 3,000, 2,000, Bumaya akong kamot. sa mga tao ko. Sa loob ng 15 taon, nasunod na ng Sea Horror ang pinakamalalaking sitio ng Tibon